Papalitan ko yung mga sapatos ko pero ikaw never. Sige tara, punta na tayo. Ganon tayo. Dan tayo sa... Sa paborito mong tindahan ng sapatos. May sale sila ngayon eh. O basketball kami, may liga na naman ako sasalihan eh. Wala akong bagong shoes eh. Alam mo naman ako kada liga, dapat bago yung shoes. Yung mga basketball player naman nakilala ko, hindi naman ganyan. Papalit-palit. Mayroon silang paboritong shoes na never nilang ibebenta. Lalo kung nakapagpa-champion yun sa iyo. Swerte yun sa'yo, di ba? Papalitan ko yung mga sapatos ko pero ikaw never. Sige tara, punta na tayo. Bill out na po. Yes, ma'am! Bill out na po. Magkano po lahat? 1-2, ma'am, 1-2. Oh, eto po yung boyfriend ko yung magbabayad. Wala nga akong dalang ATM eh. Say the magic word. Ganda mo naman. Yung card ko, kunyari magbayad. Sige. Ganon tayo. 49 na ako, tapos 30 ko 2 ka pa lang. Parang tita mo na ako dito, tinitingnan nila tayo. Tignan mo yung tsura mo. Mas mukha pang matanda yung isa. Dalawang sapatos bibilin mo ngayon. Naman. Sama mo na ng medyas. Oo naman, syempre, basic naman. Babawi ako mamaya pag uwi sa apartment mo. 3 sapatos na. Sino si Nida? Ha? Sino si Nida? Sabihin mo Wala na. akong kilalang Nida. 21 years old. Sino? Nida, 21 years old. Pagkatapos mo, iswipe lahat ng sapatos sa credit card ko! Pag kumakain tayo sa labas, ako nagbabayad. Kunyari, inaabot ko sa'yo yung card ko para kunyari ko nagbabayad. Binibilangan mo na ako. Ko naman. Babayaran kita. Magkano ba lahat? Sabihin mo. 45,000! Ito naman, mag-usap na tayo. Ano? Bayaran. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.